3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na makakalimutin! Minsan, hindi mo na naaalala kapag ka lumalabas ka ng bahay, yung asawa mo, medyo bad trip na sa'yo. Bakit? Isipin mo kung bakit, B. Kasi nakalimutan mong humalik. Bakit naman pag mga ganyang pagkakataon nakakalimutan mo siya? Naku, mahirap na. Mahirap kapag ganyan. Alam mo kung bakit? Sasabihin niya sa'yo, teka, may iba ka na ba? Tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo yan. Mukha bang nangangaliwa yan? Uy! Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta na makakalimutin. DJ Mara Tony. So kanina nga nasa topic natin ng trip mo bang umuwi dahil may mga bagay kang nakakalimutan. O paminsan-minsan, lalo na kapag ang pinakamahalagang bagay, susi. Paano ka makakapasok ng bahay kung nakalimutan mo susi mo, be? Kasi may mga ganung moment tayo, di ba? Pag marami kang iniisip, marami kang ginagawa, ang tendency mo niyan, yung mga mahalagang bagay, nakakalimutan mo na. Kalimutan mo, di ba? Birthday ng asawa mo ngayon. Grabe ka na, Junjun. Grabe ka na, Marco. Grabe ka na, Gilbert. Basta, alam mo, sa panahon ngayon, dapat lagi kang 100% mentally awake, alert, enthusiastic. Minsan kasi kapag ka nakakalimot ka, maraming bagay kang namimiss. Bukod sa asawa mo na mahilig sa kiss, yung mga mahalagang bagay. Ako kagaya ng, alam mo, isa sa mga pinakamahalagang gamit ni Marathon, yung akin pong relo. Hindi dahil sa tinitingnan ko ang oras, kung kailan ka mag-reply sa akin. Yun po, doon ko tinatrack yung mga takbo ko sa araw-araw. Ano na tawag doon, smartwatch. Diba? Usong-uso ngayon yon yung smartwatch kung saan detach na yung relo mo. Pwede mong ma-measure doon yung heart rate mo. Pwede mo rin ma-measure doon yung steps na ginagawa mo sa isang araw. Pwede mo rin ma-track kung nasan yung asawa mo doon, B. Oo, pwede yan. So, marami nang gamit yun. Actually, yun yung isa sa mga pinakamagandang pag-investan mo, yung magkaroon ka ng smartwatch. Pero syempre, bukod ka magkaroon ng smartwatch, dapat marunong ka rin mag-invest sa gamot. Gamot parang hindi nakakalimot. Mahirap yan kapag may mga bagay ka nakakalimutan. So, mamimili ka lang. Trip mo bang umuwi at kuhanin ulit pabalik? O trip mong hayaan na lang, pero mahirap niyan, hindi ka na makakabalik. No, wala na, hayaan mo na lang. Kagaya ko na rin, susi. Kalimutan mo yung susi. O paano ka makakapasok ng bahay niyan, B? O kung trip mo naman bumalik, pag bumalik ka naman, taray, ang gastos sa pamasahe, B. So minsan, kailangan lesson learned. Kagaya din naman kita, huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. May mga oras na sabog, may mga oras na nakakalimot, pero laging tandaan, ang kinabukasan, meron namang pagbabaguhan. Minsan, alam mo, sa panahon ngayon, kung ngayon nakalimot ka, di bukas make sure na hindi ka na makakalimot. Huwag mo nga kalimutan humalik sa misis mo, be. Isa yan sa mga pinakamahalagang gawin, lalo na ngayon, di ba? Yung misis mo, laging mainit ang ulo. Might as well kiss mo bago umalis. Tapos yung susi, huwag mo kalimutan ng susi, cellphone, yung wallet mo na may protection. Naku, wag mo kakalimutan yan. Okay? Be alert. Alert. Ayan na sana naman nakapokus. Ayan, nagjo-joke na si Kadjok.
Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1